Yan po, Lunes Santo. Upo tayo ng video ngayon. Daming tao. Ave Maria, Panog ni Gracia, Pagurang nanyaw sa iyo. Paladan ka sa kababaihan at yung paladan ang buwakan sa inyong pupunan. Yung mga sakristan. Shout out sa mga sakristan. Maria, Panog ni Gracia, Pagurang nanyaw sa iyo. Sa Maria, ina ng Diyos, pamigay mo kami mga pagkakala. Po. Maria, Panog ni Gracia, Pagurang nanyaw sa iyo. Paladan ka sa kababaihan at yung paladan ang bumakan sa inyong pupunan. Thankful. Santa Maria, ina ng Diyos, ipamigay mo kami mga pagkakala. Ngunyan at sa oras ng sanggol kagalan. Ave Maria, Panog ni Gracia, Pagurang nanyaw sa iyo. Paladan ka sa kababaihan at yung paladan ang bumakan sa inyong pupunan. Thankful. Santa Maria, ina ng Diyos, ipamigay mo kami mga pagkakala. Ngunyan at sa oras ng sanggol kagalan. Dami nila. Ave Maria, Lunes Panog Santo. ni Gracia, ang nanyaw sa imo. Paladan ka sa kababaihan at yung paladan ang bumakan sa imong pupunan sa Jesus. Santa Maria, ina ng Diyos, ipamigay mo kami mga pagkakala. Ngunyan at sa oras ng sanggol kagalan. Ave Maria, Panog ni Gracia, ang pagurang nanyaw sa imo. Paladan ka sa kababaihan at yung paladan ang bumakan sa imong pupunan. Lahat ng mga taga dito sa San Fernando. Sir. Dami nila. Nakakamiss na yung ganito. Holy Week. Yan ang nakakasama dito. Dami. So yun pa sila. Dami. Ngayon lang tayo nakapag-video ng ganito. Hi! Parang kaunting sumama ngayon sa taon na to. Konti lang talaga sila, oh. Yung nakaraan na, ano. Oh. Morning, good morning. Konti lang talaga sila. Bawi tayo sa 2022. Sila. Kaya pupunta sa ng Bukal. Bukal. Doon ang stopover. Dahil na nila. Kunti lang talaga sila. Sila. Ingat-ingat po.